God. Ito nga pala guys yung nakuha dun sa gulong. Ayan siya. Imagine. Napako. Kaya pala natusok. Parang sa higaw. No? Oo. Tamtax. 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 Yun dun siya. Kaya ano, kaya nabutas yung aming gulong ng motor. Ang galing ng ano ko ni Kuya. Ay, na talaga. Tapos na siya. Ayan. Ikakabit na. Talagang makaka-home run pa kami? Oo naman. San Luis pa kami, Kuya. San Luis, dito maabot pa kami. O diba? Kung naghintay ka doon, wala. Kaya nga. Nga. Isa yung nag-ano dun. Ang galing ni Kuya, oh. You're so amazing, Kuya. Uwi mo. Para ano? Souvenir. Uwi mo. Dala mo ng Oman. Kalimuhan ng Taiwan.
Sadlang ko dun. No. 7 kilos lang ang luggage ko. Ako 30 kilos naman. Oh, mas malaki yun sa'yo. Kaya lang mga dala ko ng nyog, ng alamang, sinantol, ng atsara, dala lang papaya, ng pinya. Uy, bulok na yun pagdating ng Hindi Oman. Direct flight Oh, naman diba ako. guys? Perfect. Hindi naman hindi Finished product ni Kuya. Kuya, so amazing. Gusto po. O, diba? Tapos na siya, guys. Ang galing ni Kuya. Okay. Oh, ang bilis. Wow. Ayan. Thank you so much, Kuya. So, ayun po, guys. Tapos na. Ay! Inaantok na ang bebe namin. Kasi kalahating araw na kaming nasa biyahe. Para kami nagbiyahe na nga. Oo. Palengke. May daanton pala. Ayun, guys. Tapos na siya, guys. Ayan. Sana kami. Susunduin na namin yung mga bata sa kanila. Tapos, uta kami ng San Luis kasi to celebrate na birthday, guys. So, ayun guys, nagtatag kami ng gulong ng tricycle. So, nagpa-vulcanize kami. Tama nga guys. Pauwi na kami guys. Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you!